Ayan, palabas na sila. Nakikita nyo na yung mga marshal, mga ka-take care. Ayan na yung mga marshal. Bilis yung truck para hindi maharangan yung kan natin. Yung live natin. Sayang, isa din sana ako nagmamarshal ngayon. Alright, yan na, palabas na. Hop. Ayun na sila. Ilapit natin yung live natin mga ka-take para kitang-kita yung mga yung mga ayun oh. Ayun na sila mga ka-take care. Alright. Banat mga idol. Banat. Oh, banat. Yun ang dami nila mga ka-take care, boom. Alright, and shout out din sa mga marshal na kwan. Syempre, shout out sa LGU Balungaw. Ayan, shout out. Alright. Ayun na yung unang ikot mga ka-take care.